Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa mga batong marka na nadiskubre ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Ayon sa kanya, ang kanyang sinusuring lugar ay meron itong kasaysayan kung saan ang mga sundalong Hapon ay nagkuta dito noong nakalipas na ikalawang digmaang pandaigdig. Dahil dito, ito ay isang dahilan para may mas mataas na posibilidad na ang mga sundalong Hapon ay may ibinaon dito na kayamanan ni Yamashita. Sa kanyang paghahanap ng mga marka sa lugar, meron siyang natuklasang ilang mga bato na umagaw sa kanyang pansin na siyang ating susuriin. Sa larawan na ito ay meron tayong nakikitang isang bato. Ang kakaiba sa batong ito na siyang maaaring isang dahilan para masabi natin na ito ay isang marka ay ang patag nitong ibabaw. Meron na rin siyang mga nakaukit na linya, pero base sa aking pagsusuri, masasabi kong ito ay hindi sadyang inukit kundi pawang natural lamang na bitak. Pagdating naman sa hugis nito, ito ay parang hugis ng isang pagong. Ito ang kanyang ulo na parang may tinititigan sa direksyon na ito, at ito naman ang kanyang likurang bahagi. Ngunit ako ay may malaking pagdududa sa pagkalihitimo ng kakaibang bato na ito bilang isang marka. Kaya naman para mapatunayan natin ang pagkalihitimo nito ay kailangan nating magsagawa ng dalawang trials o pagsubok para ito ay ating makumpirma. Una, kung ito ay isang pagong na marka, kailangan nating sundin at tahakin ang direksyon kung saan nakaharap ang ulo nito. Kapag ito ay ating sinunod at tinahak, ating matutuklasan ang kasunod nitong marka. Pero kung sadyang wala tayong naengkwentrong kasunod na marka, tayo ay magpapatuloy sa pangalawang trial o pagsubok. Ang pangalawa ay kailangan nating hukayin dito sa ilalim ng patag na bato, dahil ito ay parang isang takip kung saan ay parang may tinatakpan ito sa ilalim. Kaya hukayin natin ang ilalim nito hanggang sa lalim na 5 talampakan kung meron tayong mahuhukay na buried marker o nakabong marka. At kung meron tayong nahukay na isang buried marker o nakabong marka, ito ang siyang higit na makakapagkumpirma na ang batong ito ay isang lehitimong marka at tama ang ating inumpisahang hukayin. Kung ating isinagawa ang dalawang naturang trials o pagsubok, pero negatibo ang kanilang naging resulta, ito lamang ay nangangahulugan na ang batong ito ay walang dudang hindi isang lehitimong marka at dapat natin itong baliwalain. Resting Turtle. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang isa na namang batong umagaw sa pansin ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Base sa aking pananaw, ang batong ito ay meron itong kakaibang hugis. Ito ay parang isang nagpapahinga na pagong. Ito ang kanyang ulo at ito naman ang kanyang likurang bahagi. Ang mga pagong bilang marka na ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka ay sadyang meron itong iba't ibang pwedeng maging kahulugan. Pero sa kasong ito, ang aking naging pagbasa sa kahulugan ng hugis pagong na batong ito ay ipinapahiwatig nito na ang naturang lugar na ito ay ang ating digging spot. Dapat mong malaman na ang mga pagong na markang walang paa ay karaniwang tumutukoy sa isang malapit na lokasyon o ang lokasyon mismo na kinalalagyan ng mga ito. Maliban sa hugis pagong na batong ito, ay mapapansin na rin natin ang maliit na batong ito. Ang sadyang kakaiba sa batong ito ay ang kanyang hugis. Base sa aking naging pagbasa sa kahulugan nito, ito ay may kahulugang passage o lagusan. Kaya kung ating hinukay ang naipahiwatig na lokasyon, meron tayong matutuklasan na lagusan sa ilalim.
kung saan ay isang lagusan ng tunnel at sa loob ng tunnel na ito ay dito nakatago ang mahalagang bagay na ating hinahanap. Gayunpaman, ako ay may malaking pagdududa sa pagkalihitimo ng mga batong ito bilang marka. Ang kanilang kakaibang hugis ay sadyang hindi ito sapat bilang batayan para masabi natin na ang mga ito ay lehitimong marka. Kaya para ating makumpirma ang pagkalihitimo ng mga batong ito bilang marka ay sa pamamagitan ng mga markang ating matutuklasan sa paligid nito. Ang isa pang paraan para ating makumpirma ang pagkalihitimo ng batong ito bilang marka ay ang pagsagawa ng trial dig o pagsubok na paghuhukay. Kailangan nating hukayin sa ilalim ng batong ito hanggang sa lalim na 5 talampakan kung meron tayong mahuhukay na buried marker o nakabong marka. Kung wala tayong nahukay na buried marker o nakabong marka, ibig sabihin ang mga batong ito sa ibabaw ay masasabi nating hindi mga lehitimong marka. Pero kung meron naman tayong nadat ng nakabaong marka, dito natin pwedeng sabihin na ang batong ito sa ibabaw ay lehitimong marka. At dahil dito, atin lamang ipagpatuloy ang ating paghukay. Sa ilalim ng isang bato, meron tayo ulit isang larawan dito ng isang bato na umagaw sa pansin ng ating ka-TH. Base sa aking pananaw ay wala akong nakikitang kakaiba sa batong ito. Marami itong mga nakaukit na linya sa kanyang bahagi na ito. Ngunit ang mga ito ay walang dudang nature-made o gawa lamang ng kalikasan. Marahil ang sadyang katanungan ukol sa batong ito ay ang maliit na batong ito sa ilalim. Gaya ng ating nakikita, ang maliit na batong ito ay meron itong hugis na parang isang arrowhead. Kaya naman ay maaari nating sabihin na ito ay isang pointer kung saan ay nakaturo ito sa direksyon na ito. Kahit na tayo ay hindi nakakasiguro sa pagkalihitimo ng batong ito bilang isang markang arrowhead, mas makakabuti pa rin na subukan lamang nating suriin ang direksyong itinuturo nito kung meron tayong matutuklasang kasunod na marka. Shoutout kay ka-TH na si Torio Bolsao. Shoutout kay ka-TH na si Malvin Maceda. Shoutout kay ka-TH na si Ronald Abad. Shoutout kay ka-TH na si Lensky by Mundo. Shoutout kay ka-TH na si Rodel Domingo.